Sa Biyernes po. Sensya ka na, Mr. Chair, kung bakit ko pinipilit-pilit. Sa Biyernes po. Hindi ko lang kasi natanong, yun ang mali natin siguro, Mr. Anong Biyernes? Ha? Kasi akin po, sa susunod na, ang mali ko lang, tansyahin mo nga ako ng pulis ang pinag-uusapan ko ng Biyernes ang pinag-uusapan natin dito. Yun po ang problema. Joyride. Sinabi po nyo kanina na ini-include nyo sa apps ninyo yung mga tricycle. Did I hear you right? Opo, gumawa po kami ng study, Mr. Chairman. Is that within the authority given you by the pilot study? Yung pong app kasi po namin, No. Is that within the authority given you by the OTR? Na sumali kayo sa pilot study na motorcycle lang ang pag-uusapan at yun ang gagamitin nyo. Ngayon, nagpapasok kayo na tricycle. actually, Mr. Chairman, naging pilot lang po at the request of the LGU po. Iho, ang tanong ko sa iyo, is that within the jurisdiction or the authority given you by the OTR? Hindi po, nakapagpaalam po kami doon sa Kaya nga. PWG. Kasi, kung gagamitin ninyo, kikita na naman kayo na hindi nalalaman ng mga otoridad. Di ba? You tell me, did you not go outside of your jurisdiction? May I say, Mr. Chairman? Yes, I'm asking you. Opo. Yung po kasing unang-una po, nagpaalam po kami sa TWG tungkol doon sa tricycle. So, ibig sabihin, you were allowed by the TWG. Opo. Is that correct? Opo. Would that be true? Sec Mendoza? At saka po, Sandali lang. I'm asking kung totoo yung sinasabi ninyo na may approval ang TWG. Kasi ang pilot study pertains to a motorcycle seat, hindi tricycle. Di ba? So, I'm asking you, Asek Mendoza, did you authorize Joyride Mr. Chair, to have it, to include in the pilot study the use of tricycles? no, Mr. Chair. Oh, who is telling the truth between the two of you? Yes. We actually asked po, hindi po yung bagong TWG din to. Ito po, matagal na po itong wala po sina-ASEC Vigor nung time na yun, nung nagpaalam kami. So, hindi po dito sa grupong to. Yung bang dalawang players, aside from Joyride, meron din kayong tricycle apps? Kasama sa apps niyo yung tricycle? None, Mr. Chair. Wala po, Mr. Chair. Bakit? Bakit wala kayo? Wala po kaming authority from the technical... Yes. Joyride. Basically, that is the reason. Yung pilot study, motorcycle lang. Taxi, hindi tricycle. I think you are overstepping the authority given you. Asek Mendoza, you better do something about that. Yes, Mr. Chair. Yes. Otherwise, we will conduct an investigation here. At kung sasagot-sagot kayo ng ganyan, Congressman Caraps will recommend your to cite you in contempt. Diba, Joyride? Don't you think you have overstepped your jurisdiction? Apologies po, Mr. Chairman. Yes, you better stop it. Otherwise, I will ask the authorities to run after you. May we clarify po, Mr. Chairman, with all due respect po. What is the clarification you want? Sabi nga po namin, kasalukuyan pa lang po naming pinag-aaralan yung concept with an LGU. Ito sa partnership na request lang naman po ng LGU. So it is not being implemented. Hindi pa po nai-implement. You better stop your planning. Kasi it's not within the purview of the pilot study. The pilot study is for motorcycle taxis, not tricycle taxis.
Tingnan mo yung dalawang kasama mo, hindi man lang iniisip yun. Why? Kaya tinanong ko yung rason nila, they do not have that authority. Diba? I hope you understand that. Noted po, Mr. Chairman, with apologies po. Thank you. The Honorable Marcoleta is recognized. Salamat po, Mr. Chair. Wala naman akong... Ha? Sigurado ka? Baka mamaya gagalit-galit ka rin. Ha? Mr. Chair, will you please refresh my memory in connection with this motorcycle taxi pilot study, because my knowledge, my limited knowledge about its beginning is that it has only a period of 3 months initially. Is that correct? The background which I stated a while ago was the study initially began as a 6-month program for the operation of 27,000 motorcycle taxis in Metro Manila. Oh yes, 6 months. Thank you for the correction, Mr. Chair. But that 6 months started when, Mr. Chair? The planning started in 2017, but it was actually implemented in 2019. So that should have been completed in 2019 also, Mr. Chair, considering that the pilot study is only for 6 months. Is that correct? Yung chairman na ngayon na na-interpolate. Yes, sir. Because Baliktad. Yes, Your Honor, for 6 months, 2019, it would have been finished. and based on our previous hearings, this representation was made to understand that it was the Senate or one member of the Senate who requested that the pilot study be extended in order that it may include other modes of whatever. Is my understanding correct? This is now addressed to Joyride, or Angkas or Move It. Is my appreciation of the earlier facts correct? Na yung Senate po ang nagpa-continue o nagpa-extend ng study? The question is directed to the 3 players. Mr. Chair, maybe i-reiterate ko lang po yung nabanggit na po ni Chairman Vigor an hour ago, which is I think they're waiting for one final study po, Mr. Chairman, and they requested po for 6 months for them to finalize po the study per ASEC Vigor po. Hindi po, ang pagkakaalam ko kasi, yung mga nakaraang hearing din, dahil parang na-concentrate nga po sa tatlo lang, Mr. Chair, ang KAS, Move It, and ano pa isa? Joyride. I recall that in the previous hearing, we were even recommending to you to include other groups, notably those who were also recommended not only by the DOTR but also the development Cooperative Development Authority of the Philippines. Yung mga ganun po. At ang pinag-usapan pa natin din doon, I recall na madali pala silang i-integrate in order to make that study, I think, not only siguro practical, but I think more representative kung ma-include natin po yung sa cooperative sector. At kayo po ay pumayag. Sino na pong grupo mula sa cooperative sector ang na-integrate na po rito? Yun ang gusto kong itanong ngayon sa TWG. Kasi kung hindi ako nagkakamali, Mr. Chair, pinatawag natin yung hierarchy po ng TWG noon, hindi ko na po matandang kung ilan sila, but some of them or one of them promised nung August na yon
kalagitnaan ng Agosto or early September, sinabi niya, next Friday po, Your Honor, we will already include one of those groups who have filed their application in our office. Pero yung Friday na yun po, hindi natupad, umabot po ngayon ay Disyembre na po tayo. Or 4.5 months later, wala pa rin pong nadagdag doon sa 3, Mr. Chair. So, ang akin pong agam-agam na yun, yung po bang pinag-uusapan natin, usapang totoo o usapang lasing po? Kasi nung kayo po yung humarap sa amin ni Chairman ACOP, alam ko po wala namang nakainom noon eh. Unang-una, hindi papayagan ni Chairman yung haharap po kayo sa kanya na nakainom kayo. Ako rin po. Kape po yung alam kong ininom namin doon. Pero may nagsalita po, mula po sa TWG, sa susunod na Biyernes po, sabi niya, siguro po nag-uusap kami noon, baka Biyernes noon. So, ang sinasabi niya, 1 week later, isasama na po namin sa pilot study ito. Sino po yung may pagkukulang? Yung may pagkukulang po ba yung gusto nating maisama yung ibang grupo o kayo rin na hindi nyo sineryoso, hindi nyo talaga pinastrak? O inisip nyo lang ang usapan natin ay usapang lasing lang? Ganun po, ano po ba talaga? Bakit po ganon, Mr. TWG? Bakit po yung pinag-uusapan ay nawawala ng saysay? Yung Biyernes na pinangako ninyo umabot 4 na buwan at kalahati, pero ngayon hindi pa natin nakikita yung materialization ng ating pinag-usapan. Bakit po? Mr. Chair, I'm not sure why it took 4.5 months, but my understanding now, we're just waiting for Easyway Transport Service Cooperative to activate their app. Tapos pwede daw sila tumakbo. Ano ba? Similar with the other applicants. Bakit po sinabi na sa Biyernes po, sa susunod na Biyernes po, may sasama na po siya dun sa ating pilot? Ganun pala, marami pa palang gagawin. It will take 4.5 months. Yun po yung aming minsan ay nakakalungkot na ewan ko po kung meron kayong sariling work habits, pero kami po ng dalawa ng chairman, hindi po kami ganun eh. Pag sinabi natin, gawin po natin. Kasi sino po yung nagkulang? Yung po bang mga grupo na nag-a-apply? O kayo po wala kayong pagkukulang? Dapat po sana, pag sinabi natin Biyernes, kung ano ipangako natin yon, gawin natin ang lahat ng paraan para yung ating pinangako na yon, matupad po yun. Yes, Mr. Chair. Ang alam ko po si Asek Guadis ang isa doon. Nasaan po ba si Asek Guadis? Mr. Chair, Your Honor, Asek Guadis is with the Secretary of DOTR, together with the Special Assistant to the President, they're meeting with the President regarding updates on the implementation of the Public Utility Vehicle Modernization Program. Your Honor. Kasama po ba si Mr. Tombado, Mr. Chair? No, Your Honor. Yun lang po yung gusto namin eh. Napakahirap po ba na, Mr. Chair, sa Biyernes po, pinangangako po namin yung grupo po na yun, o yung mga ilang grupo po na gustong maisama sa pilot study, kasama na po. 1 linggo lang po ang pinag-uusapan namin doon eh. Agosto po yun. Disyembre na po ngayon. Ano po yung maliwanag na nangyari? Hindi po natupad. Ang gusto ko pong sabihin, para tumino po lahat, ang lahat na siguro ng ating ahensya ng gobyerno, bago po tayo magbitaw ng pangangako, ito, tansyahin po natin sapagkat wala pong biruan dito. Yung nag-a-apply po at tinignan po namin yung mukhang okay naman kayo ha. Meron po silang endorsement mula sa DOTR
mula sa development, authority development, cooperative development ng Pilipinas. Sa Biyernes po, isasama na po. E di sa mga tweet, ano po ang nangyari sa pilot study na ito? Yung coverage po nananatili po doon sa dalawa lamang. Yun po yung problema eh. Hanggang ngayon po, 6 months, yung pinag-usapan natin 6 months, and another 6 months or years, tatlo pa rin ang kasali dyan at walang naisamang iba. Paano natin masasabi that this pilot study is the one that we need today? Hindi naman pala nangyari yung ating pinag-uusapan. Ito po yung sentimiento, Mr. Chair. Pwede po ba kayong makapagpaliwanag ng maabot ng aming konting pagkakaintindi rito para yung Biyernes ay hindi po maging 4.5 months? Salamat po, Mr. Chair. Yung pakinggan yung mga iba sa amin, ay kamukha kanina naman. Kaya tayo nagugulang, pati kolorum pinako-cover. Paano natin i-cover ang kolorum? Kayo naman sagot na kayo na sagot. Opo. Kolorum nga yun eh. Huwag mo i-cover yung kolorum. Yung kolorum, ayaw niyang magpa-regulate. Gusto niya kolorum. Kaya sasagot naman yung isa, meron na po kami taxi, tricycle. Bakit hindi magagalit ang chairman natin? Motorcycle taxi pa nga lang, hindi na tayo magkaintindihan. Isasama mo na naman ang tricycle, pati kolorum ng mga tricycle, isasama ninyo. Wala tayong matatapos dito. Mr. Chair, Yung katabi mo, kakilala ko eh. Boss, hindi ba? Yung nag-a-apply. Pumunta pa nga po ako dahil sa nakita ko, sa awa ko doon sa taong nag-a-apply na grupo. Ininspeksyon ko po yung dokumento eh. O ano ba akong problema? Isang taon na pong nakapile ka sa LTFRB. Hindi pa po kami nabibigyan ng oso. Pwede niyo po ba kaming samahan? Alam po ba niyo sa namin ang ginagawa ko, sumama po ako para malaman bakit po hindi ina-actionan yung aplikasyon. Eh tama naman po eh. Nagpunta po ako ron. Ang problema, wala naman yung asset. Nagbilin po ako doon sa doon sa secretary. Wala pa rin nangyari. Hanggang sa dumating nga sa amin, nag-usap kami sa opisina ng ating chairman. Ayun po, yung po ang pinanggalingan sa Biyernes po. Sensya ka na, Mr. Chair, kung bakit ko pinipilit-pilit sa Biyernes po. Hindi ko lang kasi natanong, yun ang mali natin siguro, Mr. Anong Biyernes? Ha? Kasi natin po sa susunod na Biyernes, kaya ang mali ko lang, tansyahin mo nga kung anong Biyernes ang pinag-uusapan, kung anong Biyernes Santong pinag-uusapan natin dito. Yun po ang problema eh. So, December 22, 29. Napakahirap pag hindi ka pa kumakain talaga, iinit ang... 3 Kings. Ha? 3 Kings ng Bernis na yan. Mr. Chair, maraming salamat po sa inyo.